thank you kay Sanor. Kay kung spaghetti butanganan ako og toyo lami kayo. Kus butang pa na mo iwam. So, Thank you one sa in each iwan. place, Thank you no? kayo. Ang aking order Tabasco. kay waffle Tapos siya. Tabasco, nasa spaghetti lami kayo. Kani siya ka ng ice cream. Tapos, record ni ng ice cream, pinuduron o charahon. So, here's how to tinidorize and kanang kutsara ice the ice cream. Cochilio ice food. Chili rice as well. So, slice ang ice cream. Slice ang ice cream. Slice ang ice cream. Divide it into 4. Di ba? And then, when the ice cream goes up, let your mouth Shock. Let your mouth shock. Ising mo ba? so like that. Na. And let's do. Let's do. The show must go on.